patingin. Lapis. O, aklat. Yung aklat. Yung aklat, yung book. Asan na yung book? Bahay. Paaralan ba yan? O, yan. Aklat. Ano yan? Kopot. Aklat. Tindahan. Yan, guys. Kailangan ba yan sa school, yung aklat? Ha? Kailangan ba yan ng pasigsag? Yan din yung Mikay. Tingin dito, Mikay. Titingnan natin. Patingin ang gawa, Mikay. Yun. Sige pa. Sige pa, dito naman. Yan, diin, Mikay. Ano na, diin mo, Mikay? Una. Op. Anong ginawa mo? Anong pakapare sa notebook? Kopot. Basahin mo. Notebook. Kopot. Isa parehas. Yeah. Towel. Asan yung dalawang towel? Asan yung tatlong t-shirt? Bilangin mo. 1, 2, 3. Hayop ba yung butterfly? Yan. Nagugupit si Mikay ng butterfly. Example of animals, mga hayop. Butterflies. Ay, ang laki ng butterfly. Very good. Butterfly. Tingin daw na sulat. Ayun o. Wow, nakabidyo. Wow, galing. Saba. Saba, dali. Yan, nalaglag. Huwag ka sigaw na sigaw. Nagugulat si nanay at si ninay eh. Dalawa yung asunto natin, double. Agad! Dali sumula, agad! Wow, galing naman. Maganda ba sulat mo? Opo. Wow. Althea Corinne C. Mabatas, Graceful Dancer Award. Congratulations po, Singer Ezra. Singer Galasa. Burong ng payo ginang ginang. You have told me. ooh ee ooh ah ah，星辰